guys, Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, andito tayo sa The Eden Hill Resort dito sa San Juan Valdez, San Jose, Tarlac. Yan, later lilibot ko kayo guys, papakita ko sa inyo yung tatlong room nila. And syempre, kung ano ba yung inclusions ng mga rates nila kapag nag-stay kayo dito sa The Eden Hill Resort. So eto na nga Tarlacenyo, so na natin i-check itong pinaka-pavilion ng The Eden Hill Resort. Kung gusto nyo siyang arkilahin, so mag-additional kayo ng 6,000 dun sa mismong pinaka-rate nyo dito sa mga rooms ng The Eden Hill Resort. Yan, napakaluwang nung pinaka-area, and then syempre open area siya. Dito sa side makikita nyo na yung pinaka-pool. Then yun yung tatlong room nila. So lahat ng pinaka-room nila guys is fully air conditioned. And syempre kasama itong pinaka-kubo. So sa may pavilion area guys, no, nandito na mismo yung pinaka-pool. So ayan yung pinaka-pavilion natin. So mismong side niya, ito na yung pinaka-pool. So yun guys, no, yung pinaka-lalim ng pool nila is 3 feet to 5 feet. And then yan kung nakikita nyo guys. So may mga available silang salbabida dito. Kung gusto nyo gamitin yung mga salbabida nila, so mag-additional lang kayo ng 100 pesos per salbabida. Yan. And then syempre sa pinaka side ng pool, ito naman guys yung mga pinaka rooms ng The Eden Hill Resort. So yan. So yun na Tarlacenyo, bago natin check yung mga rooms nila dito sa The Eden Hill Resort, so check muna natin itong pinaka kitchen area nila. Ito, may sarili na kayong griller. And may available din ng mga tables dito. Andun yung mga tables and chairs nila. Pwede nyo nang gamitin yan guys. May sarili na kayong kalan. Syempre, yan. Mga lutuan guys, meron siyang rice cooker, electric kettle, yan. May mga pinggan, mga baso. Tapos yan, mga kutsara. May mga kaldero. Kung gusto nyo magluto, pwede dito sa The Eden Hill Resort. And syempre, dito sa mismong pinakalabas guys, may sarili din silang mga comfort room. So yun sa other side naman ng pinaka-pool, yan, makikita nyo yung isang tables and chairs dito. And then, so ito yung mga binabanggit kong tables and chairs kanina. So ito, pwede nyo dalhin doon. Yan dito, pwede nyo itayo mismo dito sa pinakaharapan ng mga rooms nila. So ito na nga Tarlacenyo, i-check na natin isa-isa yung mga rooms nila. Eden Hill Resort pala yung sa location niya dito sa San Juan Valdez, San Jose, Tarlac. Later, sasabihin ko sa inyo kung magkano ba yung mga rates nila. So ngayon, samahan nyo muna akong mag-room tour dito sa The Eden Hill Resort. Tara! Ayan. Wow! Yung pagpasok mo pa lang na pipil mo talagang welcome na welcome ka dito sa The Eden Hill Resort. So ito, may dalawa silang bed. Yung bed nila guys is double yung pinaka-size. And syempre, fully air conditioned na rin yung mga room nila. And yan, meron silang smart TV. And then guys, yan, kagandaan niya. Yan, free wifi. Nice. So check muna natin guys itong pinaka-comfort room nila. Yun. So yan. Wow. So may shower na. Yan, may bowl dito. Tapos yan, may sink din siya. Yun Tarlacenyo, kakatapos lang natin i-check yung pinaka-best room nila. So check naman natin itong pinaka-second room. O yung pinaka-gitna na room dito sa The Eden Hill Resort. Ayun. So dito, pagkakaiba niya is double deck sila. So dalawang double deck. And same din, syempre, may smart TV, may wifi, and air condition siya. And kagandaan niya, every room guys, meron silang comfort room. Yan. And then no, Tarlacenyo, kagandaan ng mga room nila. Yan siya. May kasama na silang towel, and syempre yung pinaka guest kit. Yan. So every room, meron mga guest kit and then towel. And then syempre no, Tarlacenyo, kagandaan ng mga room nila. So pagbukas mo ng cortina, ayan, kitang-kita mo na yung pinaka-pool ng The Eden Hill Resort. Wow! Yung Tarlacenyo, tapos na tayo sa dalawang room nila dito sa The Eden Hill Resort. So ayan yung first room, second room, yung pinaka-gitna. And then last natin i-check itong pinaka-third room nila. Ayan siya. Open. Yun, nalusing lang sila ng itsura nung pinaka first room. So open natin lights. Yun. Wow. Ito nga pinaka lights nila guys, no. Ang ganda ng pinaka ambience. So sabi ko nga kanina, every room meron silang guest kit and then towels. So yung size din ng mga beds nila dito is double size. Yan. So yan, meron din silang smart TV, fully air conditioned. And syempre hindi mawawala dyan yung naka-private comfort room nyo.
Open natin yung lights. So dito sa comfort room guys, yan nga, bagay po nila may shower. So yung door lagay nyo, so kagandahan din ng pinaka-door nila is full glass siya, so sliding door. And then pwede nyong i-open itong pinaka-curtain nila. So yung pinaka-purpose yan guys, kung may mga kids kayong naliligo sa pool, so kahit nandito kayo sa pinaka-room, nakikita nyo pa rin sila. So yun na nga no, Tarlakeños, kakatapos lang natin libutin o ikutin itong the Eden Hill Resort dito sa San Juan Valdez, San Jose, Tarlac. Ayan, so from Tarlac City guys, nasa 15 to 20 minutes lang naman yung pinakalayo niya. Siguro kanina, inorasan ko siya magmula do sa Tarlac State University, yun, ganun lang. 15 to 20 minutes lang. Kasi itong San Juan Valdez, ito yung pinakaunang barangay dito sa San Jose, Tarlac. Ang kagandahan niya guys, malapit siya sa mga tourist spots dito sa San Jose. So unang-una yan, nasa 3 to 5 minutes lang yung Tarlac Recreational Park, and then nasa 20 minutes lang yung Monasterio de Tarlac. So yung mismong Saipan Beach at Lubigan Park, nasa 10 to 15 minutes lang. Kung pupunta naman kayong Tala Road guys, pwede. Siguro nasa 20 to 25 minutes naman yung Tala Road. So eto na nga Tarlakeños, pag-uusapan na natin kung magkano ba yung pinaka-rate nila dito sa The Eden Hill Resort. So 12,000 guys, one night and then 2 days kayo. So pinaka-check-in nyo is 2 PM and pinaka-check-out is 12 noon the other day. So yung maximum packs nya is 10 to 14 packs sa 12,000 pesos. And then kung gusto nyo mag-additional ng person or packs, yung pinaka-maximum na pwedeng additional lang is 2 persons, and then may kasama ng isang bed yun. So gusto kasi ng owner is hindi ganun karami yung i-additional kasi 2 rooms lang sa 12,000. So para komportable pa rin naman kayo. And then kung marami naman kayo guys, kung nasa 15 to 20 packs kayo, yung pinaka-rate nila is 15,000 pesos. And then kung gusto nyo mag-additional, pinaka-maximum na yung 5 person sa additional nyo. So sa rate nila guys, no, yung mga lahat ng pinakita ko dito is pwede nyo nang gamitin. Tulad nito, nandito na yung parang living area nila, or pwede na rin kayong mag-set ng dining area dito. So dun sa kabila, andun yung pinaka-kitchen. And then dito sa mismong kabilang side ng pinaka-pool, yun lang hindi kasama sa inclusions, yung pinaka-pavilion nila. So banggit mo nga kanina, yung pinaka-pavilion is 6,000 siya kung gusto nyo siyang arkilayin. Yan, perfect na perfect, gagamitin yan yung pinaka-pavilion nila kung may mga special occasions kayo, like intimate wedding, christening, anniversary, christening. So pwede nyo gawin dito sa The Eden Hill Resort. So yung Tarlakeños, anong pang hinihintay nyo? Summer na, ang napakainit na ng panahon. So kung naghahanap kayo ng private resort or private villa, so book na kayo dito sa The Eden Hill Resort. Syempre huwag nyo kalimutang i-follow ang kanilang Facebook page, yan, ilalagay ko siya dito. And then may mga contact number naman sila dito, kontakin nyo na lang sila kung gusto nyo pa-book mismo dito sa pinaka-place nila. Napakaganda ng place guys. So eto na nga Tarlakeños, yung pinaka-itsura ng The Eden Hill Resort dito sa San Jose, Tarlac guys kapag gabi na. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng ibang ka-Tarlakeños natin dyan itong napakagandang resort dito sa San Jose, Tarlac. So private resort, private villa, naghanap kayo guys ngayong summer. So perfect na perfect yung pinaka-place ng The Eden Hill Resort. So until our next vlog, peace out!